What is up guys? Merven, Marata here mga Repapeepz, bagong adlaw and mag-vlog na santa. So today guys, namin diri sa Solea Mactan Resort. Solea. So after pila ka mga buwan nga nagpundar ta sa atong mga kabalayan, so nakalaag na jud mi at last. Mas naman imong paggawas. Ulak ka lagi yun sa dayon una-una. Alright guys, so check it sa Solea no. Makaingon jud mi nga worth it ang paglaglaag diri. And sa kadugay nga panahon nga karon mo nakagawas balik. Kani lagi mga kwanta. Taw-taw na ta nga wala nakaalakaw. So pag makalaag ta, pangwan pod kanang taw ka ba? Kanang dito manguan ba? Pamana na siya. Tunduyan diri oy. Asa tunduyan gani no? Sa mga pictures nga tunduyan ba? Kami diri sa beach side guys. And since lami kayo montog dagat and first thing na mo gyan ni diri jud sa Solea is ang ilahang beach. Nami sa mga niyugan, ha? So man mo isa sa mga nakitaan nga spot din nga pwede na mo picturean. Hangak mo ning lakaw rin no. So tara, ato explore ang lugar guys para makita ninyo ang Solea unsa ka chuy diri. What is up guys? So nami karon diri sa pool area sa Solea with my bilalabs bami. Show mo nilang kuan. Magsirina ka. Katong ilang kuan. Daghan mo gumi nakitaan nga mga shots diri gud nga. Ano yo, klaro ni diri. Ani. Okay, sample. Si sample la, sample. Sample. Wala. Kamu ni ah? Dive. Sekarang dive. Tanya. Ya. Kapan? Iya, Bab. Musta man mo pag dive, Bab. Ha? May lami ang tubig. Puro chlorine na yung nahigop. Ay, ihi, law. Uy, ikaw yung ihi. Po, masigil mangihi po dali po. Ha? Po, masigil mangihi dali po. So, magagigil. Ha? Uy, di ko mangihig po. Sumbong din na ka doon. Ha? Kaya mas. Huwag na, magandang tubig dito eh. Wala naman. Ha? Wala na. Walang nakagligo. Bugay. Naligo din pagkakain. Ulan lagi wag mo. So guys, muna ilang pool area guys. Gabi ka chuy kayo diri. So daghan kayo sila og pool. Daghan klaseng mga pool diri. Mga daghang klaseng putay. So proceed sa next nga pool area. So guys. Alright guys, na po diri sa next nga pool area. Sig tawag Babs. Floating ka lagi oh. So nisisiyo pa ko pa floating. Oh, video floating na ka. So nga ni ka chuy diri sa Solea guys. So ang amo ang room is na somewhere basta kana mo na. Oh, wala din ako floating balik. Picture ba dili video? Nasuko na si madam. Nasuko si madam. So guys, this is Solea.
Okay. So ikaduha pa na nga pool nga among gituan. Next stop dito mi. Pero pambata mo na nga area guys. Ganina namin sa beach and siguro ugma kay dito dito jud nga side sa beach katong yung naman sila floating cottage diri sa beach dapit. So mo to ang mga tunog para makita po ninyo. Nanguhit na. Pictures ako guys kay mo dyan itong trabaho kay picture mo dyan ta. Balik mo ta. Practice ko na sa mga guys. Salong ba? Gusto mo nga makatong salong? Mabaw. Masalik yung mabaw. Magandang dilag. Sinabtan man tag-ulan na ni guys. Ulan-ulan. Pasilong sa tadris na plane. Sa infinity pool nila din ha. Medyo daghan pa mong kayong tao good. So muna wala sa mga decide nga mo sa dito. And dito sa taas mo na suda pa dani ay. Amo lagi ni. Wala dira ilahang rooftop bar. Ato ta daw niya Babs. Rooftop bar nila ba? Taman man daw 1 AM. Kung tagay ta. Kato na yung gipangita na mo ganyan na guys nga masyag na kanal-kanal nga type sa pool din na ito like narito dito sa spa dapit sa motor siguro unya or ugma na lang kay wala naman ipakita si Sanay. Ulan-ulan naman ta dire. So bali na po taglain nga pool or ugma na lang siguro guys kay ulan-ulan man timingan man tag-ulan noon. Imbis nga nang anding dire para mapakita ni Mr. Sun abta mi nag-ulan noon. Much later. Alright guys, so nakalimot man day ko nga mag room tour diri ay. Kay mo lagi pag-abot ni relax and then ligo. Nawala yun sa kuna-kuna ba nga mag room tour. So i-tour sa mo sa room. Kapag ligo. Tara, room tour sa ta. Alright guys, so muna yung room diri sa Solea. So una dito tayo sa CR no. Kaya muna yung pinakauna nga mudungaw, musulod ka. So yung sabi nga akong inanger yan, muna nagligo. And then nailahang ba si cabinet. Actually nada ato lagi butang ang mahanger. Then mo layhay din na. So may vault, may ref, mga heater and all, kape, mga pagtanganan. Ano siya, bed, TV, quick room tour lang ito guys. Diba? And nakakuha na nito kaya na sila door sa pikas room. So kung family mo tapad na mo room, pwede na yun kayo mo wonder nuktok ayo, ano ba? And then sa gawas, sa ilang terrace, ito na ang view makitaan. So gawas ito guys. Diba? Hindi ang view makitaan ng mga yan ang pool service. Sea view. Diba? So mato itong quick room tour guys. Mabili mo order. Diba? Ching! Next morning. Good morning guys! Good morning. Good morning ang pambata. Hey guys, good morning. Gikan nami sa nag-breakfast. So this is our second day there is sa Solea. Ay, and then gaulan guys. Tsaka ang weather. Kuha siya nakipag-cooperate. Dagan pa may plans kay mo balik mi dito sa beach. Kay wala kami may mulos dito kay gahapon daghan kay tao. So wala kay medyo daghan kay wala kay naka-aura. Wa ka naka-aura, Babs? Wala kami nakapa-picture dito.
Wala kayo naka-vlog kay dito tarong kay Masyon, kusog. daghan man. Ay kasad. Nagkool. Naparo ba dyan wala natuan nga tong dapit daw sa spa nga pool, ng first pool nila. Yeah, we're planning nga madto dito dito kay syempre pictures live. Uy. So sa mi guys kay medyo kusang rain. Wala sige bunda pa more. Kasama ka naman, weather. Hindi na tumatil sa beach. One eternity later. Alright guys, finally, nawala na dyan ang ulan. And going na may karon sa beach. Gali, nagipag-cooperate ang weather karon na. Pero ganina, grabe itong ulan. Ang importante karon wala ng ulan. And going na minute nila. Ay, sorry. Sorry, siguro yun. Na-excite ka. Na-excite me kay tulong namin sa beach. Ayan, naka-shuttle na guys. Okay, medyo lapok man i-hike-hike. Ayan, naman tayo service for shuttle. Alright. So, raan, ali dire guys. Oh, di ba? So, pakita na si Mr. Sun. So, here we go. Dito ta. Alright guys, namin dito sa beach. Sa lahang... Kaulan din na karon Ha? kainit. Kung sa kaulan kanina, karon po grabe kainit. 8 pa gani. Oh, alas 8 pagali. Gusto namin mo sakay sa ilahang floating Lalong di, cottage. Lalong Pero, di ay. di mo siya lalong. Lalong Nag-uko mo siya na siya. Gusto namin mo ato dito pero murag hadlok man. Alam mas malusog. Kasi malusag niya ba. So, importante nata diri. So, ato siya ipakita guys. Kung sa ka choy po diri ba. Inita. Dito lang tabi. Dito lang siya ta. Let's go. And I ran away out of all this gray. I just went out. I tried to escape this crazy life, but it just wasn't the right fight. You were right. I feel up from fire. Alright guys, finally, nakita na dyan na mo ang Karen's pool. So lisod ka siya pangitao no, kay nasa sa sok-sok or nasa sa likod sa ilahang spa. So okay kayo dali nga lugar guys, kay ningaw kayo, wala kay tao. And then tungod ana nga kanang cottage nila kay ipangita dyan na mo ning lugar. Kaya para lagi ma-achieve dyan ang pang DP. Kumusta ang experience mo sa Solea? Parihura. Ha? Resort. Resort, no? At least naka-relax. Resort. Halos the same raman din na nang i-offer. Ang ato lang yung ipangita is makarelax ta. Relax. Kawala sa stress, sa mga bilar. Sa mga pila ka nights nga bilar o trinabaho. So, nadyo tayo dapat mangita yung time para mag-relax. Not necessary man nga marig yung mag-resort. Wala mo pamaagi nga makarelax mo. Yes, Madto mo sa bukid or mag-hiking mo or mag-trekking mo. Kung di inyo feel ang mga pool, pwede mo rin to. Pero kung feel niyo ang mga resort or masig asa dagat, basta makita lang dyan yung sand guys. Makadagat, Oh, makapool. di kami sa hiking mong good. Oh my God, hangak mo. Hangak much. Wala ko exercise mo hangak na kayo. Ang amo is ang makita mig beach, ma-relax na mi anak pool. 11 years pod ko nag-hike og bukid. Sa bukid ops. Lumakamis ang bukid pero Ano nga, ito nga kanta kay Ato sa akong bukid. Ay. Alright guys, so mag-end na ang among staycation. Staycation, pang char-char kayo ba? Mag-end na mo ang... hard. Enjoy later. They work hard, Again. at the same time enjoy. Pero work hard yun. Ang bills ba yun? Kaya ang bills, di na mo pahuway ang bills. Ang mga baryon nun, mga expenses, ug may mo mga wants and needs, di na mo pahuway. Kapoy na ko pero char po ba ito? Ana, pobre man ta. So di ta magkuan, di ta maghinilas og kapoy-kapoy. Kod-kod mga dzay, mga kod dzay. gyapon. Pero dapat gyapon ta mag-relax. Kaya syempre, God, barato ng kagaran. dili ikabaylo ang
pagpahuway sa lawas. Kaya syempre lawas ay punan. Di ba, Mars? Sige, kahit nyo. Okay, pahuway. Ha? Musa naman lang ka. Ha? Sana dyan na guys. So, wala ito. Kanang hapit na mag-end ng mga staycation diri. Pila na lang ka hours. So, gisulit na lang namo. So, nalibot na naman namo tanan. Ay, nako. Nalibot naman ang tanan, di ba? Hindi na to, ba't bugas? Magkayod na senta para pambugas. So, diri na namo tapusan namong vlog mga Repapeepz. Salamat kayo sa inyong pag-uban ka namo. And magkita-kita sa muta sa atong sunod nga vlog. Unta, magtuloy-tuloy na ni nga every week na ako i-upload. Para magkachikahi ta diri sa akong lente. So again, don't forget to like, Comment, share subscribe. sa among YouTube channel o gihita po ng gamay nga bell para ma-update ka kung ako'y bagong vlog nga i-upload. Hantong sa sunod mga Repapeepz. Chill out. Peace.